natututo naman kayo guys eh dito sa mga pagsubok na to, dito sa mga challenges nyo, kasi for some of you may mga pagsubok and may mga challenges na pinagdadaanan kayo pagdating sa trabaho nyo, ganyan, or sa finances, pero it's for your own good, it's for your own benefit, mga kapiksi, kasi natututo kayo ng mga leksyon dyan, and parang natututo na kayo mag-filter kung ano yung mga dapat nyong gawin sa mga hindi nyo dapat gawin. Medyo hello guys, hello Leo, welcome back to Pinay Pixie Taro. Ang pamagat ng episode natin for tonight is Money Money Come to Me. Ito ang ating money reading para ngayong February para sa Leo, Sun, Moon, Rising, Sign, and Venus. Shuffle ko yung cards guys, hanapin ko yung energy ng money at saka yung energy ng Leo. Ito yung money energy mga kapiksi. Ngayon naman hanapin natin yung energy ng Leo. Ito guys. So, Leo, kayo ay na-represent ng King of Wands sa ating spread. Ito yung combination ng positive and negative energy, mga kapiksi. General reading lang. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Comment down below, guys, if feeling nyo naka-resonate kayo sa reading. So, money energy, guys. Pwedeng trabaho, pwedeng negosyo, pwedeng investment. Pero, titingnan natin kung anong money energy nyo. For some of you guys, meron kayong stress, no? Medyo nai-stress kayo. Pwedeng nai-stress kayo sa trabaho nyo, mga kapiksi. Or merong isang tao na nagpapastress sa inyo. This is a very authoritative energy. Pwedeng boss nyo ito, guys. Queen of Wands energy, fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. So, for some of you, parang nagka-clash kayo. Parang you're walking on eggshells dito sa person na to. Ibig sabihin, pagka nandiyan siya, parang hindi kayo mapakalin, parang natuturete kayo, ganyan. So, pwedeng boss nyo to, pwedeng amo nyo, or pwedeng senior sa trabaho nyo. Kasi sometimes, no, meron tayong mga ka-opisina, katrabaho na mas matanda sa atin, o kaya naman mas matagal na sila kesa sa inyo dun sa kumpanya. So, kaya senior yun sila, kasi yun nga, nauna sila, mas matagal na sila. And parang nahihirapan kayo makisama dito sa person na to, very stressful, mga kapiksi, for some of you, pwedeng nakikita nila yung mga pagkakamali nyo, parang maliit na bagay, napapansin nila, tapos parang wala nilang silang nakikita na maganda sa inyo, kundi puro mali, no? Kung baga puro pangit, purong maling gawa yung nakikita nila sa inyo. Pero actually guys, na-appreciate nila yung magagandang nagagawa nyo, pero hindi sila vocal, no? Kung baga pag nakikita nila na maganda yung ginagawa nyo or magaling kayo, ganyan, sinasarili lang nila na, oh, magaling pala siya, marunong pala siya maganto, ganyan, ganyan, mapagkakatiwalaan pala siya, maayos pala siyang magtrabaho, ganyan. Pero hindi sila vocal. Ibig sabihin, hindi nila sinasabi sa inyo na na-appreciate nila yung mga ginagawa nyo. Pero pag nagkamali kayo, kung todo rat-rat naman sila sa inyo, ibig sabihin, may mali lang silang makita. Yan, puro sermon na, puro rat-rat na yung bunganga nila. Kaya parang nahihirapan kayong makisama dito sa person na to, mga kapiksi. So, there's nothing wrong with you, mga kapiksi. Ganun lang talaga yung personality nila, guys. So, don't take it personal. Kumbaga, wag nyong personalin. There's nothing wrong with you. As long as ginagawa nyo ng maayos yung inyong hanap buhay, mga kapiksi, okay lang yan. Alright? And meron tayong presence dito ng Earth Sign, Energy, Capricorn, Taurus, Virgo. For some of you, maaaring may ganyan kayo sa inyong natal chart. Nakikita naman natin na meron naman kayong nasasabihan ng mga sama ng loob nyo, no? So, okay lang yan, guys. Ilabas nyo lang. Pero, sabi ko nga, pagka negative, huwag nyo na masyadong ikwento or huwag nyo na masyadong palalaen, no? Kasi lilipas din yan, and don't take it personally para hindi na masyadong lumaki yung gulo, mga kapiksi. Natututo naman kayo guys eh dito sa mga pagsubok na to, dito sa mga challenges nyo, kasi for some of you may mga pagsubok and may mga challenges na pinagdadaanan kayo pagdating sa trabaho nyo, ganyan, or sa finances, pero it's for your own good, it's for your own benefit, mga kapiksi, kasi natututo kayo ng mga leksyon dyan, and parang natututo na kayo mag-filter
kung ano yung mga dapat nyong gawin sa mga hindi nyo dapat gawin. Medyo mas marami yung negative energy sa inyo, Leo, kesa sa positive energy nyo. Pero nakikita natin na kahit na nahihirapan, kasi yung iba sa inyo, nahihirapan, nalulungkot, especially kung malayo kayo sa pamilya nyo. Syempre, given na yun, guys, may pagka-homesick, ganyan. And yung iba sa inyo, parang you feel like you don't belong, no? Parang nahihirapan kayo makisama dun sa workplace nyo, especially guys, kung puro banyaga, no? Let's say, for example, nasa ibang bansa kayo, ganyan. Tapos, ibang lahi yung mga katrabaho nyo. So, parang medyo nahihirapan kang makisama sa kanila, mga kapiksi. And sometimes, parang nabibiktima pa kayo ng racial discrimination, guys. Okay? So, basta magpakumbaba lang, guys. Pero wag nyong hayaan na apakapakan din naman kayo. Kung wala namang, I mean, yung paglaban nasa tamang paraan yan. At saka, dapat ginagawa yan sa legal na paraan. Hindi dun sa may masabi lang, may makoment lang, may mabash lang, diba? Wag ganun. Gamitin nyo yung utak nyo if ever man na lalaban kayo, mga kapiksi. Pero, kung wala naman, diba? Kung pwede naman pagpasensyahan, ganyan. Let it go. And sabi ko nga, wag nyong personal yan. Just take it professionally as feedback. Pero wag nyo nang personal yan. So, nakikita natin na medyo negative yung energy nyo, guys. Kasi nararamdaman natin dito yung sacrifices nyo sa mga pagtatrabaho nyo. Yung hirap, kumbaga, ng mga pinagdadaanan nyo sa inyong pagtatrabaho. Yun yung na-highlight dito sa reading na to. So, for some of you, medyo mabigat talaga yung pinagdadaanan nung sa iba sa inyo. Pero, just keep on, you know, moving forward kung wala naman kayong choice. I mean, kung hindi nyo naman gustong lumipat ng trabaho or talagang walang choice kundi mag-TS, diba? Tis-tis na lang muna, guys. And sa mga nakaka-resonate, guys, pwede nyo pakinggan yung ating subliminal na pampabait ng boss and mga katrabaho, kasi yung subliminal na yung pinaka-the best na subliminal para sa inyo, kasi may mga pinagdadaanan kayo sa workplace nyo. Marami ng feedback yung subliminal na yun, no? Basahin nyo na lang sa comment section, guys. Makakatulong yun para sa inyo. Okay? So, tis-tis lang, guys. Kaya nyo yan, malalampasan nyo rin yung mga problema na yan. So, tingnan natin yung inyong money manifestation techniques, guys. Ito yung deck na gagamitin natin. So, shuffle ko to, guys. Habang sinishuffle ko to, panoorin nyo muna yung video natin regarding sa ating paano mag-manifest ng abundance video course. Kapiksi, sawa ka na ba sa mga struggles at hirap sa buhay mo? Masipag ka ba at masikap sa buhay ngunit hindi ka pa rin umaasenso? Ilang beses ka na bang nag-attempt mag-negosyo at mag-invest pero palagi ka pa rin nalulugi? Sa pagkakataon na ito ay maaaring may subconscious beliefs ka na nagiging balakid sa iyong pag-unlad at pagyaman. Introducing, paano mag-manifest ng Abundance Video Course. Dito ay matututunan mo ma-overcome ang mga balakid mo para tuluyan ka ng umunlad, umasenso, sumagana, maging matagumpay, successful at maswerte sa iyong kabuhayan, pera, trabaho, negosyo sa lapi at kaperahan ng bonggang-bongga. Dali, mag-send na ng email sa pinoypixietaro@gmail.com at simulan na ang iyong pagyaman ngayon. Alright, so sabay-sabay tayo sa pagyaman ngayon 2024, mga kapiksi. Mag-avail na kayo ng course, guys, kasi sobrang ganda talaga niyan. And good news, mga kapiksi, dahil ngayong January ay magbibigay ako ng one free pampaswerte subliminal sa lahat na mag-avail ng course, guys. Ilang araw na lang yun natitira, kaya mag-avail na kayo, mga kapiksi. Meron din tayong email coaching, manifest your desires using the law of attraction. If meron kayong mga specific na gusto nyong i-manifest, guys, pwedeng love and relationship, pwedeng money or career, mga kapiksi, pwede kayong magpabook ng email coaching session with me. Mag-send lang kayo, guys, ng email sa pinoypixietaro@gmail.com. So, eto, guys, gabi, sobrang ganda nitong message para sa inyo, no? So, eto yung money manifesting technique, guys. Makatulong ito para umasenso, umunlad yung inyong pamumuhay. So, we have abundance. Basahin ko lang, guys, tapos i-explain ko sa inyo. Repeat this affirmation lovingly and calmly. As often as you wish. I have everything that I desire. My life overflows with abundance. And I am open to receiving the gifts of the universe now. Truly believe what you are saying. So,
saying affirmations. Affirmations are positive statements, mga kapiksi. Supporting your desire. Okay? So, ibig sabihin, mga positibong statement, pangungusap na nagsusupport dun sa desire nyo, dun sa gusto nyong mangyari sa buhay nyo. And, we say affirmations para ang main reason kung bakit natin, kung bakit tayo nagsasabi ng mga affirmations is to program our subconscious mind, mga kapiksi. Because, kung ano yung paulit-ulit nating sinasabi sa isip natin, sa buhay natin, mga kapiksi, it's being accepted by our subconscious mind, and whatever you believe to be true in your subconscious mind will always be pushed out in your reality. Kaya tayo nagsasabi ng mga affirmations, mga kapiksi. So ito sa isa ito sa mga affirmations of abundance kung gusto niyo talagang umasenso yung buhay niyo. So pwede niyo i-pause yung video, guys, kopyahin niyo yan, o kaya naman i-comment niyo sa baba, o kaya naman kahit anong affirmations, pero ang nakalagay dito, I have everything that I desire. My life overflows with abundance and I am open to receiving the gifts of the universe. Okay? So, kung gusto nyo isulat, isulat nyo, kopyahin nyo, mga kapiksi, i-type nyo sa comment section, ganyan. O kaya naman, whatever affirmations works best for you. Wala namang mga specific na affirmation na pwede kayong sabihin, mga kapiksi, as long as you resonate with the statement, ibig sabihin magaan sa pakiramdam mo. Okay lang yon. So, yung dalawang money affirmations, abundance affirmations na palagi kong sinishare sa inyo, especially pagdating sa money reading, guys. Isa, una, money come to me. Ayan, nandiyan na sa thumbnail natin. Okay, and then pangalawa, yung palagi akong may pera and palagi akong nagkakapera. Yan. So, dalawang affirmations na yan, guys. I live by those affirmations. Ibig sabihin, araw-araw ko yan sinasabi, mga kapiksi. And when I started saying those affirmations, talagang naging magaan yung dalay ng kaperaan sa buhay ko. Kaya naman, sinishare ko siya sa inyo, mga kapiksi, para ma-experience nyo rin yung na-experience ko. It doesn't matter if you believe it or not right now. Lalo na kung naghihirap kayo, marami kayong problema, mga kapiksi, syempre sa una, hindi yan maniniwala yung subconscious mind nyo, kasi haharangan yan, no, ng inyong conscious mind, mga kapiksi. But the more you say them repeatedly, the more na paulit-ulit nyo yan sinasabi, it will become a belief eventually, okay? And once it becomes a belief, it will be pushed out in your reality, no? So start na kayo, guys. Mag-start na kayo magsabi ng mga affirmations. Kung ano yung favorite affirmations nyo, i-comment nyo sa baba, mga kapiksi, no? Meron pa ko isang gustong affirmation, yung na bunot natin dun sa last na reading natin. I am the queen of abundance. Yan, maganda din yan. Kung kayo ay babae, sabihin nyo, I am the queen of abundance. So, kaya naman, kung kayo ay lalaki, I am the king of abundance. Ayan, diba? So, sanyong-sanyo na, mga kapiksi, ang kasaganaan. So, i-comment nyo yan sa baba, guys. Yung mga affirmations na yan, money come to me, palagi ako may pera, palagi ako nagkakapera. I am the king of abundance, I am the queen of abundance. Sabihin nyo yan daily. O kaya itong mga affirmations na to. And definitely, makakatulong yan para maka-attract kayo ng more kaperahan. For more manifesting techniques, mga kapiksi, nagtuturo ako niyan sa channel natin. I-click nyo lang yung join button dito sa video na to, guys. O kaya dito sa taas, ilalagay natin yung link. Kapag member na kayo, magkakaroon kayo ng access sa mga exclusive videos natin regarding manifestation using the power of your subconscious mind and law of attraction. Alright, so comment down below, guys, if naka-resonate kayo. Ito yung ating mga pampaswerte subliminals. Pakinggan nyo, guys, para talagang sumagana kayo. And ito naman yung ating success stories ng paano mag-manifest ng abundance video course. Click here to subscribe, guys, and click here to join our membership program. Thank you for liking, sharing, and subscribing. See you again next time. I love you all, guys. Have a nice day. Bye-bye.